Ayun po, Sir Raxon. Sir Raxon, ayan. Ano natin ito muna. Ayan. Okay. Ayan, shoutout po sa lahat guys. 3 million in the house. Salamat po sa mga nandyan guys. Ayan, siyempre may bisita po tayo ngayon dahil si Sir Ayan, Raxon available ayan. siya ngayon. Ayan, Sir Raxon, kasi ikaw yung bisitang pandangal, siyempre, Sir Raxon. Narinig mo ba ako, Sir Raxon? Sir Raxon, are you still there? Ay, narinig yata ako. Hello, sir. Okay, narinig mo. Nakalive sir. Oo. Live na tayo, sir. Apo, nakalive na tayo, Sir Raxon. Okay na tayo. Sige, sige, sige. May nanonood pa tayo sa atin. Maglala Sir Raxon. Darating pa yung mga iba dyan habang kumakanta ka. Siyempre. Start na natin para, di ba, available ka lang, Sir Raxon. 2 hours lang, di ba? Kaya sige, go na natin to. Dali, asan yung ano ko? Maglala dyan. Start na natin, Sir Raxon. Okay. Mag-mute na ako. Okay, kakanta na ko. Episode 1. Okay, kakanta na ko. Okay, noted. Yes po, sir. Yes. Magandang gabi po sa lahat. Magandang gabi po sa lahat. Okay. Sige, Sir Raxon, go na. Go na tayo, go. Yes po. Yes po. Shout out, Brave Young Leon. Shout out. Magandang gabi po sa lahat ng mga viewers dyan. Thank you so much, Sir Edward, sa pagpag-guest kasi para matulungan naman yung bahay ko. Maliit pa kasi. Kakanta lang muna ako. Kakanta ako ng isang kanta. You say you've been overseas, I see overwhere. You say just a holiday, my assertion here. I see you've been working late, working overtime. Haven't seen the sun since '69. Does the moonlight shine on Paris after the sun goes down? If the London Bridge is falling, anybody hear a sound? If you follow that sunset, will it ever end? Oh, does the moonlight shine on Paris? Will it ever end? Oh, how can you just walk away? Is it something that I say? I see only black and white. You see green or red. You believe in miracles.
water into wine. I believe when it makes the New York time. As the moonlight shine on Paris after the sun goes down. If the London Bridge is falling, anybody hear a sound? If you follow the sunset, will it ever end? Does the moonlight shine on Paris? Will it ever end? Do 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 do. Oh. Oh, does the moonlight shine on Paris after the sun goes down? If the London Bridge is falling, anybody hear a sound? If you follow the sunset, will it ever end? Does the moonlight shine on Paris? Ooh, does the moonlight shine on Paris after the sun goes down? If the London Bridge is falling, anybody hear a sound? If you follow the sunset, will it ever end? Does the moonlight shine on Paris? Will it ever end? Do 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 do. Will it ever end? Thank you so much. Alright, ayan, Sir Raxon, maganda yung sounds and magaling. Ayan sa lahat mga nandyan guys, shoutout po sa lahat. Siyempre, nandyan po si Brave Young Leon, OFW Life. And Boss Dennis, maraming salamat po, Boss Dennis sa vlog. Ayan, kumusta po? Ayan, paki-subscribe po si Sir Raxon guys. 790 pa lang yung banana niya, kaya gawin nating 800 guys. I hope na gawin natin siyang 800 or sana kang kaya po sana kung 800 plus pa no para madagdagan. Brave Young Leon, salamat Brave Young Leon. Salamat po sa mga nandyan sa baba. Ayan. Ito guys, madalang talagang i-guest ko to si Sir Raxon kasi nga matagal ko nang gine-guest to kaso ngayon lang siya nag-available kaya binigyan ako ng 2 hours. Sir Raxon kasi sobrang busy nito sa sa kanyang gig, 'di ba Sir Raxon? Sobrang Yes po. dami ng mga gig Yes mo. po. Lalo na Sir Raxon nung kailan ba 'yon ang tawag dito ang tawag doon nung halalan, 'di ba? Daming madaming gig nakikita ko mga Facebook po kaya guys, wala ka bang Facebook page Sir Raxon? Baka pwede nating i-promote dito in case man. Wala ba? Mayroon po, mayroon po, sir. Meron. Ayun, meron kang ganyan din Sir Raxon, Raxon Gomez, ganyan din po yung nyo, Sir Raxon. Nadidelay yata tayo, Sir Raxon. Rinig ba? Oh, Sir Raxon, narinig mo ba ako? Okay. Narinig ako. Shoutout po sa ating for Hong Kong.
Diaries, mega shoutout po. Salamat po. Ayan. Okay, Sir Raxon. Go na natin. Are you still there, Sir Raxon? Yes po, yes po. Mayroon po akong FB page na yung grupo ko po sa banda, Switch Play Band, dabaodeoro.ph. So, Switch Play Band, ddo.ph. Yan, yan. Kung gusto niyo rin pong magpa-event po, like gusto niyo ng lights and sounds, so magpa-concert, magpa-acoustic, mga any occasion, so search niyo lang po yung FB page ko na Rexonic Lights and Sound. Rexonic. Ano, Sir Raxon? Rexonic. Apo. Yes sir, yes sir. Rexonic. Ano po, Sir? Rexonic. Rexonic Lights and Sound. Okay. Sige po. Ibababa ko po mamaya yung FB page. Kasi meron din ako FB page. Kaya marami din tayong kaibigan nandyan na mga mayroong FB page. Okay. Yes po, isa pa pong yung Rexong Mix. Yung Rexong Mix. Okay. Go na natin, Sir Raxon. Some people have their dreams. Some people close their eyes. Some people destiny passes by. There are no guarantees. There are no alibis. That's how our love must be. And don't ask why. It will take some time. God knows how long. I know that I can forget you as soon as my heart stops breaking and tears are fading. Soon as forever is through, I'll be over you. Remembering times gone by, promises we once made. What are the reasons why nothing stays the same? There were the nights holding you close. Someday I'll try to forget them as soon as my heart stops breaking. Tears are fading. As soon as forever is through, I'll be over you.
stops breaking and tears are fading. Someday I'll be over you as soon as my heart stops breaking and tears are fading. Someday I'll be over you as soon as my heart. Oh, oh. Ayan, thank you. Thank you so much. Alright. O, di ba? Ang galing. Sakto-sakto sa Valentine's Day, di ba? Shoutout muna natin, Boss Rex, ay Sir Rexon, si Coach Dance. Ayan, nandyan. Si Coach Dance, tsaka si Maklay. Long time no si Happy New Year sa inyo, guys, ha. Ito, si Coach Den, ano to? Boxingero to. Boxingero ng Pilipinas to eh. Shoutout sa iyo, Coach Dance TV. Ayan. Guys, please po, paki-connect naman po yung nakapin, guys. Medyo malit pa yung bahay niya, nasa 700 plus. I hope dikitan nyo po, guys, at babalikan po kayo ni Boss Rexon. Sure ball ang balik, guys. Kapag hindi po bumalik si Sir Rexon, papaluin natin po si Sir Rexon, no? Pero guys, ayan, napakagaling po. Madalang lang po kasing mag-guest to si Sir Rexon kasi nga laging busy sa mga gig niya. Kaya pinagbigyan niya ako na i-guest ko daw siya ng 2 hours. Available siya ng 2 hours. Kaya, Sir Rexon, dahil Valentine's Day, baka meron ka mga Valentine's Day na ano dyan, mga songs na pwede mong i-dedicate sa ating mga viewers. 6 million, shoutout po sa 6 million. Salamat po, Sir Rexon. Salamat on the way. Thank you, Coach Dance. Ayan, gusto niyo po mag-request kay Coach Sir Rexon, sabihin niyo lang po ano po yun? Taputos medyo pero ganda naman. Pwede natin to ano. Sige. Sa mga Valentina natin mga Valentina. Okay. Salamat Advance po happy ulit, Valentine's Sir Rexon. Dan Paul Pak sa nakapin. Salamat po sa mga nagdikit kay Sir Rexon Gomez. Salamat po. Many times I wish you were here through the velvet shadows of my dreams. Many times I wish you were near through the darkness as it came. But it seems that you never said what I needed to hear. Just tell me, love me. Whisper words I so long to hear. Let this time not be borrowed. Let it be ours to share. If you tell me you love me, it will lead the way to your heart through the mirror. Quietly, I've waited. I've waited
for the moment you would take me to work that I before. Just tell me you love me. Whisper words I so long to hear. Let this time not be borrowed. Let it be ours to share. If you tell me you love me, it will lead the way to your heart. Through the mirrors of silence, you love me. You love me. Thank you. Sana nagustuhan ninyo yung mga rendition ko po. Salamat. Alright. Iba talaga yung boses mo ngayon, Sir Rexo. Dati, di ba, nung kumakanta ka dito dati, di ba, nagano ka pa. Parang iba yung sounds mo, yung hindi ka komportable no, di ba? Lagi kang nahulog. Iba-iba yung sounds mo. Pero ngayon, Sir Rexon, magaling ka na mag-ano ngayon, Sir Rexon. Sa sounds. Magaling ka na ngayon. Ay, salamat po sa mga dumidikit kay Sir Raxon ha, naka 796. Oy, gawin niyo na pong 800 guys, apat na lang. Please, gawin niyo na pong 800 si Sir Raxon. Gawin niyo ng 800. Apat na lang po. Nandiyan ka pa ba Sir Boss Dennis? Dennis Vlog, nandiyan pa po ba kayo? Buti Sir Raxon, wala po kayong tugtog ngayon. Di-delay ni Sir Raxon. Delay ba, Sir Raxon? Narinig po ba ako? O, di ba? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Oo nga, nadidelay nga po tayo, Sir Raxon. Okay lang yan. Sabi ko, buti Sir Raxon, hindi kayo busy ngayon. Wala po ba kayong gig? Di ba lalo na Valentine's Day? Sigurado, maraming mga ngayon, marami kang gig. Pag ganitong event, di ba? Mga love song. Sa Bukas po, sir, may bukas. halit. Buti na lang Sir Reaction na PM mo ako na available ka ngayon. Ako available naman ako ngayon kasi hanggang lang. Kahit available kang hanggang 2 hours sabi mo nga, 'di ba? Walang problema. Walang problema po yung Sir Reaction. Basta kapag available ka, sabihin niyo lang po sa akin, walang problema po 'yun. Matagal na rin ako hindi nagla-live Sir Reaction. Kaya thank you. Opo, matagal na ako hindi nagla-live. Thank you po kayo. Thank you po kayo. Thank you kayo, sir, na nakagit para at least Oh, Sir Raxon, mag-ano po kayo? Mag-upload kayo ng mga short video. Panbawa yung video nyo ng kanta. Sir Raxon, hatiin nyo po 'yon. For example, yung mga kanta mo. Hati-hatiin nyo po 'yon. Gawin yung mga short video na mga 1 minute. Kasi possible po na pwede po kayong dumami subscriber doon. Okay lang po 'yon. Basta gawin nyo pong short. Marami pong magsusubscribe sa'yo. Kasi kailangan mong update yung YouTube mo, Sir Raxon. Di ba may mga ka doon, may mga ang tawag dito, mga cover song ka. Ang gawin nyo po doon, hatiin nyo po doon para in case po madagdagan po yung views nyo. Sir, Maklay, shoutout sa iyo Maklay, salamat. Ay nagbaba ng kanyang bahay. Please, pakidikitan naman po yung nakapin guys. Gawin natin 800 guys. Please po. Ayan. Sige, Sir Raxon. Mga Tagalog song naman, Sir Raxon. Baka gusto mong mag-Tagalog, Sir Raxon. Mga kanta mo na Tagalog na mga love song. Ikaw na bahala, Sir Raxon. Basta ako, yan, ipopromote kita, Sir Raxon Gomez.
Ito pong susunod kong kanta para to sa mga forever na nagmamahalan. Ayan, malapit ng Valentine's Day. Kahit na matanda na, nagmamahalan pa rin. Requested by Sir Tagalog yung kakantahin ko. Kung tayo ay matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan may tuang hangarap ko. Makuha mo pa kayang ako at yakapin. Hanggang sa pagtanda natin, nagtatanong lang sa'yo, ako pa kaya'y ibigin mo? Kahit maputi na ang buhok ko. Pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayong mangangarap ng nakaraan sa atin. Ang nakalipas ay ibabalik natin. Papaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y lagi sa'yo. Kung maputi na ang buhok ko, na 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 ang nakalipas ay babalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y lagi sa'yo. Kahit maputi, kahit maputi, oh, kahit maputi na ang buhok ko. Thank you. Ang ganda. Thank you. Ang ganda, ang ganda. Boss Sir Raxon, ang ganda nung kanta na yan. Ang ganda. Grabe, ang ganda. Ayan. O, diba? Sir Raxon, tama naman yan, Sir Raxon, yung kahit maputi na ang buhok ko kasi ano yan eh. Isa sa mga ano yan, sa mga paborito ng mga matatanda. I mean, hindi naman matanda. All naman yun, all the way naman yun eh. Kahit bata, matanda, dalaga. Kasi ano yan, napaka memorable at saka napakagandang kanta yan kasi message nga, 'di ba? Kumbaga parang ang mangyayari diyan, kahit tumanda man kayo, at least nagmamahalan pa rin kayo, 'di ba? Hanggang kamatayan. Correct. Kahit maputi na ang buhok ko, ayan, kahit mag-asawa kayo na kahit minsan nag-aaway kayo dahil sa mga ganyan. Ano pa rin kayo, 'di ba? Nagmamahalan pa rin kayo, tumatagal pa rin kayo, 'di ba? Ganun ang importante, kaya nga kahit maputi na ang buhok ko, 'di ba? 'Di ba, Sir Raxon? Tama Yes po? po. Tama. Kasi nga, 'di ba?
Kahit sino siguro dyan, mga nandyan nakikinig. Kasi maraming mga nakikinig dyan na Sir Raxon na naka-BG po sila, nakikinig lang. Pero hindi sila nagko-comment. Ano lang sila, viewers po sila dyan na siguro mga ayaw nila magparamdam pero nakikinig po sila. Pero thankful pa rin ako Sir Raxon available ka. Huwag ka maglala Sir Raxon. An pa rin yan. Pag available ka Sir Raxon, alam mo lang gagawin mo Sir Raxon. Yung i-PM mo lang ako, ayan. Siyempre, hindi naman lagi-lagi na available ka, 'di ba Sir Raxon? Yes po, yes po, sir. Yes po, yes po, sir. Oh, 'di ba? Kaya guys, pasuyo po sa mga naka-BG po. Sana po ay suportahan po natin si Sir Raxon. Matagal ko na rin gustong tulungan tong Sir Raxon kaso always busy lang po sa kanyang trabaho. Kahit banana lang guys. And ano na po siya, road to 800. Sana po supportahan niyo po siya. Mayroon na po siyang 700 plus na yata. Check ko nga yung bahay niya. Nasa 7 na, ay ayun, 800 na siya. Maraming salamat po sa mga dumikit guys. Dumikit po dyan na 800. Salamat po Ayun. Yun, 800 ka na, Sir Raxon. May mga dumidikit na silent lang sila pero dumidikit lang. Salamat po sa mga naka-BG. Ay, Sir Raxon, kung available ka sa February, kasi may ano ko, meron akong birthday LS sa February 19, palaro. Tapos sa February 20, sa lubong ko, hindi ka na yata available nun, Sir Raxon, mga 20 ng gabi. Alas 10 hanggang alas 12 ng gabi. Kumbaga parang salubong ko lang. Kumbaga PM mo lang din. di kung hindi ka available sa Raxon, baka may gig ka nun, walang problema po yung sa Raxon, walang problema po Yes sa po. akin. Yes po. Oh, alam niyo naman pag available ka, umakyat ka naman kaagad. Pag hindi ka available ka, umakyat ka, di ba? Ngayon po. February Yes sa po. Raxon, kung available po kayo February Apo. 19, palaro kasi palaro. May palaro po kami. Tapos sa February 20, alas 10, siguro gaganapin ko yung alas 10. Kung yung mga kaibigan ko, kung sino man po yung mga available na pwedeng umakyat, ganyan, wala pong problema sa akin yon. Basta importante po kasi sa akin doon memories. Kaya nga po ako nag-live ng birthday. Kumbaga, year 3 ko na dito sa Reaction, pangatlong taon na magbe-birthday dito sa YouTube. 3 taon na. Ibig sabihin, 3 taon, magta 3 taon na rin po ako dito sa YouTube. Kaya, yun. Nadi-delay kasi si Sir Raxon kaya medyo delay siya yung kanyang narinig. Delay. Mm-mm. Oh. Sabihin mo lang Sir Raxon kung ready ka na Sir Raxon. Sir Raxon, may mga kanta po ba kayo mga medley, mga ganon? Mahilig po ba kayo sa medley, Sir Raxon? Mga medley na mga love song? Kasi ako mahilig talaga ako sa mga love song, Sir Raxon. Guys, ano lang po to mga 2 hours kung hanggang kailan po ang kaya po ni Sir Raxon. Yun lang po ang kanyang kakantahin. Basta kung available si Sir Raxon ng ganong oras. Kung kaya niya. Kung gusto niyo rin pong umakyat, sabihin niyo lang po Sir Dennis, salamat po sa pagdikit kay Sir Raxon. Salamat po sa pagdikit kay Sir Raxon. Matagal ko na rin, matagal ko nang gustong tulungan to Sir Raxon, kaso busy lang siya. Okay, Sir Raxon, mag-meet na po ako, Sir Raxon, Wala akong medley na love song, pero meron sayawan yung VST. Sige, mas okay po yun, Sir Raxon. No problem. Sige, no problem po yun. Mas okay po yun. Masaya. Salamat, Sir Dennis Vlog.
Ang sasarap sa pagtitingin natin. Sana ay di na magwakas itong awit ng pag-ibig. Awit natin ay wag mong kalimutan. Pangako ko naman ay lagi kang pakikinggan, magpakailanman. Ang isang pag-ibig ay parang lansangan na pangalawahan, kaya't sa ating awit tayo ay magbigayan. Awitin mo at isa sa'yo ko. Awitin mo at isa sa'yo ko. Rock, baby, rock, rock into my heart. Rock, baby, rock, say we'll never part. Hey, yeah, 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 yeah. Sa bawat galaw ng inyong katawan, ako ay lalo nang nag-iibang. Come on and rock me tonight, ako na sa'yo forever. Kaya't ibuhos mo na, pagkat sa'yo ay together. Rock, baby, rock. Rock, baby, rock. Rock into my heart. Rock, baby, rock. Say we'll never part. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Ang kasiyahan, ang tunay na pagmamahalan ay mararamdaman, lalo na kung nagsasayawan. Awiting bago ay naghihintay para sayaw mo. Sumayaw, sinulat ka sa takal, kasabay ng mga patugin ngayon. Sumayaw, sinulat ka sa takal, pakisama, mag-enjoy ka ngayon. Awiting bago naghihintay, kundi narayang awitin, rapat na tangkilikin. Awiting bago ay naghihintay para sayaw mo. Oh, oh, oh. Sumayaw, sumulat sa ikat ng taon, kasabay ng mga tugtugin ngayon. Sumayaw, sumulat sa ikat ng taon, pakisama, pag-enjoy ka ngayon. Yeah. Galing, galing, galing. Mga medley talaga, Sir Lacson. Bagay na bagay sa'yo mga ganyan. Ayan. Guys, please po, pakisubscribe po si Sir Lacson Gomez. Ayan. Ayan, meron na po siyang 801. Maraming salamat po sa mga dumidikit po dyan sa baba. Ay si Boss Dennis.
Binigyan ka daw ng 5, Sir Raxon. Salamat, Sir Boss Dennis. Salamat po Boss Dennis. Kasi si Boss Dennis dati Sir Raxon, malit pa lang yung subscriber niyan kaya ngayon, laki ng bahay niya kaya nagpapasalamat ako na din siya, malapit na rin siya ma-monetize. WH na lang. Sana ikaw din Sir Raxon. Ganun ka rin sana. Pero alam mo Sir Raxon, kung halimbawang hindi ka lang busy, ay pinakilala na kita sa ibang sa ibang live. Kasi lalo na kung hindi ka busy, sigurado ako kukunin ka kasi maraming mga nagla-live na gusto nila mga kumakanta, mga ganyan. Actually, may mga i-recommend naman ako sa inyo mga gustong kumanta sa mga live. Lalo ka na may talent ka, Sir Rexon, di ba? Nadidelay na naman si Sir Rexon yan. Marinig yung Sir, narinig niya. Salamat Sir. po. Sir Rexon? Gusto ko sabihin, Sir Rexon? Ayan, Sir Raxon sabihin nyo lang po kung ano ka na Walang problema po sa akin. Basta importante, meron ka ng dyan. Salamat po sa lahat ng mga dumidikit po kay Sir Rexon Rexon Gomez. Ayan, isa sa mga gusto kong i-guest to kaso busy lagi to Ay ibaba ko pala to. Wait. Ay 5 million, 5 million in the house. Maraming salamat po sa mga nandyan, sa mga nakikinig po na 5 million. Ayan, thank you po. Narinig ba ako, Sir Rexon? Yes po sir, yes. Yes po sir, yes. Okay. Okay, narinig po ba ako? Ayan, narinig niya ako ni Sir Rexon. Ayan, may sasabihin ka ba, Sir Rexon? Sabihin mo lang po Sabihin mo lang po Opo. Kasi medyo nag-delay yung monitor ko. Nagdi-delay nga ko. Oo. Ay, ko pa kabisado. Oo nga Pero, Sir Rexon, kumusta naman po yun? Habang hindi ka masyadong hindi ka pa kumakanta, kumusta naman po yung gig nyo? Malakas po ba? Siyempre, wala na pong pandemic, kaya di ba malakas na ngayon? Opo, palaging Busy. sa isang Palagi pong busy, no? Mga 6 times siguro, 7 times isang bulan. Ay gig kami. At least po may gig talaga kayo. Tsaka nakikita ko sobrang dami mo mga gig nung kasagsagan ng mga mga ang tawag dito, mga kampanya, sobrang dami. Nakita ko nga po Grabe no. Siguro Sir Raxon, mayaman ka na ngayon. Baka kaya mo nang bumili ng mall. Baka Hello, Yes po sir, pakitulong FB page. Oo. Sir Raxon, pwedeng i-ano mo po sa baba. Pwede ba i-comment? Pwede nyo pong i-comment. Comment nyo po yung FB page Meron din po akong lights at may gusto magpa-concert. Tapos mayroon din po akong gabingan doon na page complex. Yan. I-ano mo, Sir Raxon, i-comment nyo po sa baba. Hanapin ko po yung FB page mo. Comment nyo po sa baba abang hindi ka nagkakanta po. Hanapin ko sa Facebook. Makakapag-comment ka, Sir Raxon. Ayan, 7 million in the house. Salamat po sa 7 million in the house. Salamat po.
Please connect po kay Sir Rexon guys, na napakagaling na singer to. Isa sa mga nagbabanda. Kaya ngayon lang po siya hindi busy, kaya pinagbigyan ako ni Sir Rexon. 2 oras daw, ayan. Hindi pa ako, sir. Ha? Sir Rexon? Video lang kita, no? Ah. Oh, sige po. Try ko, sir. Sige po, Sir Rexon. No problem, sige. Ay, pasensya na guys ha, hindi muna ako magpapakita. Ano muna tayo kasi, nasira kasi yung ring light ko. Baka next ayusin lang natin to. Sige. Okay, sige. Ibababa ko po to. Hanapin ko sa Facebook. Sige po, Sir Rexon. Noted yan. Bitamo Official. Mega shoutout sa'yo, my friend. Thank you so much, my friend. Bitamo Official. Thank you so much. Sige, hanapin ko po yan. 2 po ba? 3, Sir Rexon. Pero kadalasan, ano po yung ginagamit nyo talaga dyan? Yung lagi mong ginagamit. Nawala na. Nahulog na si Sir Rexon. Nahulog na siya. Yung isa. Ayan, shoutout sa lahat po ng mga nandyan guys. 6 million in the house. My friend, Bitamo. Thank you so much, my friend. Bitamo Official. Ayan. Ibababa ko lang tong kanyang ginagamit sa... Ayan. Nahulog si Sir Rexon. Ayan. Sir Rexon, ano po yung ginagamit nyo dito? Yung ginagamit nyo? Alin po dito? Yung pinakalagi mong ginagamit? Yung sa gitna? Yung Rexon Mix? O yung Rexonic Light and Sounds? O ano po dyan? Lahat po yan, sir. Page lang. Sige. Rex. Sige nga, hanapin ko nga po. Ayan, sa lahat po ng mga gusto mag-request dyan sa baba, mag-request lang po kayo ng mga kaya niya po ni Kuya, ni Sir Rexon. Sige, Rexon, noted yan. Okay. Okay, Sir Rexon, mabit na po ako. Rexon Gomez po. Okay, Sir Rexon, nakita ko nga. Ito na, nag-follow na ako sa'yo. Ibababa ko to. Sige. My friend, Bitamo, salamat. Bitamo Official, thank you so much, my friend. Ayan. Binaba ko yung Rexon mo, Sir Rexon. Ano ba yung isa? Kung kakantahin ko, malakas to sa sa mga kasamahan natin o kaibigan natin mga OFW diyan. Napakaganda talagang kantang. Kanta po to ni Freddie Aguilar ata. Freddie Aguilar.
Sumisilang ka sa mundong ito, laking tuwa ng magulang mo, at ang kamay nila ang iyong ilaw. At ang nanay at tatay mo'y di malaman ng gagawin, minamasdan pati pagtulog mo. At sa gabing napupuyat ang iyong nanay sa pagtimpla ng gatas mo. At sa umaga na may kalong ang iyong amang tuwang-tuwa sa'yo. Ngayon nga'y malaki ka na, nais mo'y maging malaya, di man sila payag, walang magagawa. Ikaw nga'y biglang nagbago, naging matigas ang iyong ulo, at ang payo nila'y sinuway mo. Di mo man lang inisip na ang kanilang ginagawa'y para sa'yo. Pagkat ang nais mo'y masunod ang layaw mo, di mo sila napansin. Nagdaan pang mga araw at ang landas mo'y naligaw, ikaw ay nalulung sa masamang bisyo. At ang una mong nilapitan, ang iyong inang lumuluha, at ang tanong, anak, ba't ka nagkaganyan? At ang iyong mga matay biglang lumuha nang di mo papansin. Pagsisisi at sa isip mo'y laman mo, ika'y nagkamali. Pagsisisi at sa isip mo'y laman mo, ika'y nagkamali. Pagsisisi at sa isip mo, laman mo, ika'y nagkamali. Thank you. Ang ganda, ang ganda. Bagay, Sir Raxon, ang ganda. Ganda ng pagkakanta mo. Promise. Galing, galing. Thank you, thank you. Galing nun, Sir Raxon, na maganda po yung maganda po yung kinanta mo na yun, super. Bagay na bagay. Mga Freddy Aguilar. Ayun guys, maraming salamat po sa lahat po ng mga dumidikit po kay Sir Raxon. Ay, binabako din po kayo yung mga Facebook page ni Sir Raxon. Please, naman po, paki-follow. And sigurado, magpa-follow back naman siguro si Sir Raxon sa mga ganyan. Nag-follow na ako, Sir Raxon. Pinollow ko na yung mga mo, para updated naman ako. Actually, meron din akong Facebook page. Nasa, magana ba? Nasa 4,200 pa lang ako. Kaya sana maabot tayo ng 10,000 soon. Kaya gawa pa tayo ng video. Pero Sir Raxon, ka lang doon, upload kayo po doon sa Facebook page. Kasi yan, mas maraming nanonood sa Facebook page compare sa YouTube minsan. Di ba tama ako, Sir Raxon? Opo, sir. Yes, sir. Opo, sir. Yes, sir. Pero lang po, ingat lang kayo sa mga CPR kasi maraming mahirap kasi may violation, mga ganyan po kayo sa sa Facebook page. Ingat lang po kayo doon. Pero original naman yung kinakanta yun, tsaka sigurado walang walang copyright. Sigurado po yan. Di ba, Sir Raxon? Mekeni, Apong Mekeni, abe, shoutout, Apong Mekeni. Ayan, may bisita ako, Apong Mekeni, si Raxon Gomez. Ito, isa sa mga
Matagal ko na rin gustong i-guest to kaso ang problema busy to lagi sa mga gig niya. Kaya na-PM niya ako na sabi niya available siya ngayon. Kaya pinagbigyan ako ni Sir Raxon. Sir Raxon ha, sabihin niyo lang po kung ano ka na. Alam niyo na. Kung hindi ka na available, alam mo na yung Sir Raxon. Okay lang sa akin to. Kaya gusto lang. Guys, dikitan niyo po si Sir Raxon ha. Nakapin po ang kanyang bahay. Please connect to Sir Raxon. And magbabalik po yan si Sir Raxon. Okay? Sir Raxon, back to you, Sir Raxon. Meet you on a springtime day. You were mine in your life, and I was mine in mine too. Lady, when you looked my way, I had a strange sensation, and darling, that's when I knew. Oh, it's sad to belong to someone else, but the right one comes along. Yeah, it's sad to belong to someone else, the right one comes along. Oh, I wake up in the night and I reach beside me, hoping you will be there. But instead I find someone who believed me when I said I always cared. Though it's sad to belong to someone else, the right one comes along. Oh, it's sad to belong to someone else, the right one comes along. So I live my life in a dream world for the rest of my days. It's you and me walking hand in hand in a wistful memory. Oh, I guess that I will never ever be. Wish I had a time machine I could make myself go back until the day I was born. And I will live my life again, rearrange it so that I'll be pleasant from now on. Oh, it's sad to belong to someone else, the right one comes along. Oh, it's sad to belong to someone else, the right one comes along. Oh, it's sad to belong to someone else, the right one comes along. Oh, it's sad for someone else, the right one comes along. Yan. O, di ba, Sir Raxon? Ganda ng sounds mo ngayon. Sobra. Hindi na siya, ano ngayon, hindi na siya garalgal, Sir Raxon. Salamat. Buti na lang. Ayan. Shoutouts kay, tawag dito, si Board Vlogger. Maraming salamat, Board Vlogger, sa pagdaan. Thank you so much, Yahoo. Tamsak. Salamat sa patamsak. Buhay Probinsya. Mega shoutout po. Maraming salamat po. Road to 900. Basta magbaba lang kayo ng bahay dyan, guys, ha. And, guys, huwag niyo pong pakikalimutan po. Paki-subscribe naman po si Raxon Gomez. Nakapin po siya ngayon, guys. Magbabalik po sa inyo yan, guys. Please, connect po sa aking guest, guys. Bihira lang po itong mag-live ay mag-guest. Kaya sana po tulungan po natin.
Wag po kayo maglalak kapag hindi nagdikit to guys. Sabihin nyo lang po sa akin ha. Papaluin natin si Sir Raxon. EL3. Mega shoutout sa'yo my friend. Sa mga workout. Maraming salamat. Thank you so much my friend EL3. Thank you so much for your dropping by. Okay? Sir Raxon, baka may masasabi ka ba? May papayo ka ba ngayong Valentine's Day? 'Di ba? Ngayong Valentine's Day sa palagay mo, saan sila pwedeng pumunta? Sir Raxon. Hello sir, medyo delay no? Medyo delay no? Oo nga eh, medyo delay, nadidelay nga po, hindi nyo siguro narinig siguro no, Sir Raxon. Baka ko na. Sige, sige po. Okay na ba Sir Raxon? Narinig na po ba? Opo po sir. Delay? Oo. Okay na na. Opo po sir. Sige, Clear, loud and clear. Delay? Oo. Sabi ko po, sige. Ano may papayo nyo po sa mga Valentine's Day today? Ay, Valentine's Day kasi malapit na pong Valentine's Day kasi sigurado ako punong-puno ang Okay Sogo po, ngayon. oo. Sa Kasi Valentine's malapit na Day. yun. Di ba? Kasi malapit na yun. Yugyugan na. Kaya, Sa pag nagmahal ka ng isang tao, sir. oo nga po eh. Mahal ka, wag mo iiwan yan. Kahit ano mangyari, hindi Dagdagan mo lang, iiwan. dagdagan mo. Kahit ano mangyari po, hindi po iiwan. Ganun po ba? Sir? Ibig sabihin po, kahit nag-aaway na po ba kayo, kahit hindi na nag-aaway kayo, away bati, wag mo pa rin iiwan. Wag mong iwan, sir. Kasi, Babae yan. ano lang, kumbaga Babae parang yan. mangyayari po sa Raxon, di ba? Parang mangyayari doon, lilipas din yung araw, tsaka, siyempre, mahala nyo, nagkasalubong yung ulo nyo na medyo mainit ang ulo nyo, kaya ganun, di ba? Kayo po ba, Sir Raxon, ngayong Valentine's Day, saan po ba kayo ngayon ni Mrs. mo? Saan po ba kayo ngayon sa Mrs. mo? Saan po ba kayo magde-date niyan? Sa baka sa gig ko. Wow. Kumakanta rin si Mrs. mo, Sir Raxon? Kumakanta rin? Kumakanta, pero Hindi siya nag-gig. like mag-entertain talaga. Siguro Sir Raxon, marami siguro nakikipag-gig sa inyo, no? Mga nakikipag-join sa inyo sa ano nyo? Dito po sa Di ba Davao ka ba, Sir Raxon? Davao ka, di ba? Yes po, oo. Davao, di ba? Naalala ko pa. Davao yan, alam ko kasi sobrang laki ng Davao, di ba, Sir Raxon? Kasi maraming ano diyan. Maraming mga bar din, di ba? Maraming bar, mga ganyan. Di ba? Sobrang dami mga dyan. Pasensya sir, medyo nalilito lang kasi medyo delay. Okay lang. Okay lang yan, Sir Raxon. No problem po yan. At least narinig nyo po ako, tsaka na ano niya man, na tawag ito, nasasagot niyo naman yung mga tanong ko. Kaya ginawa ko, ayan, Edward Laxina. Ngayong February 14, magigig ako sir. Oo, sigurado Sir Raxon, sigurado maraming magre-request sa inyo yung mga love song, mga ano pa ba yung mga kinakanta mo, mga love song, Sir Raxon? Ano pa yung kinakanta nyo ba? Sige, kantahin nyo na po yung mga love song na gustong-gusto ni Mrs. Gustong-gusto nyo. Pwede nyo po yung kantahin dito habang maaga. At least, nauna na ako sa 14.
Gusto ni Mrs. Oh, yung mga kinakanta nyo, mga team song yung dalawa, mga ganyan. Mga love song, ayan. Guys, pakiconnect po kay Sir Reaction kung nandyan po kayo sa baba. Sana po, supportan po Ito, natin. maganda. Sige, Pang sige, mag-mute na po ako Valentine's. Sir Reaction ha. Mag-mute na po ako. Magugustuhan niyo to. Para po to sa mga nanonood dyan o sa lahat ng mga kaibigan nating OFW at mga kaibigan nating bagong kaibigan na nagdidikit. So para po to sa inyong lahat. Wag lang po kayong mag-alala. Babalikan ko po yung ano ninyo, mga bahay ninyo after 3 days po. Nang makita ka'y di ko malaman saan ka galing sa paroroon. Nakuha mong kausapin ang aking puso, nakakulong. Ilang araw, ilang buwan ang dumaan, tayo'y naging tunay na magkaibigan. Kahit malayo pa'y parang nandyan ka rin sa aking piling. May lihim nais kong sabihin sa'yo, mahal kita at di kita iiwan. Nais kong yakapin kang mahigpit, kailanman di kita pababayaan. Mahal ko, mahal ko. Mga larawan mo'y nasa paligid, minamasdan at hinahagan. Kahit nilipad ang aking puso, may binabanggit, may sinasambit. Nais kong sabihin sa iyo, mahal kita at di kita iiwan. Nais kong yakapin kang mahigpit, kailanman at di kita pababayaan. Mahal ko, mahal ko. Nais kong sabihin sa iyo, mahal kita at di kita iiwan. Nais ko
mahigpit, kailanman di kita pababayaan. Nais kong sabihin sa'yo, mahal kita, di kita iiwan. Nais kong yakapin kang mahigpit, kailanman di kita pababayaan. Mahal ko, mahal ko. Nais ko. Ang ganda naman Thank yan, you. Sir Raxon. Bagong Thank you. kanta yan, ha. Ngayon ko lang narinig po yan. Compose nyo po yan, no, Sir Raxon. Maganda mo yung mensahe, Sir Raxon. Ginawa nyo po yan, no? Na Sir Raxon, narinig ba ako? Buhay probinsya, Yes, sir. dikit na ako sa'yo, ha, dyan Yes, sa... sir. O, di ba? Compose nyo po yun, di ba? Hindi sir, Ngayon ko lang narinig. hindi sir, Iban. O, di ba? Ang ganda. Ang ganda ng mensahe. About sa mga nagmamahalan yan, eh. Saktong-sakto yan sa Valentine's Day. Di ba? Buhay probinsya, dikit na ako. Okay. Tama po ba? Sir Edward, Sino pong nag-compose yan? Kayo po yung nag-compose niyan? Sir Edward, Pa. pwede ba magla-last song na lang ako? Yes, kasi, apo, sir. Pwede ba magla-last song na lang ako kasi kakain. Sige, no problem po, Sir Raxon, no problem. Ayan. Ayan guys, maraming salamat po sa lahat. Magla-last song na po si Sir Raxon Gomez. Ayan, maraming salamat po, Sir Raxon. Sige, your song. Yung last song. Kantahin nyo na po, Sir Raxon. Opo, pero pagkatapos kong kumain, kung andyan ka pa po, magla-live, pwede po andyan ka pa po, magla-live, aakyat uli ako. Sige po. Babalik uli ako, aakyat uli ako. Okay, sige, Sir Raxon. No problem. Uulitin ko po, maraming salamat po sa mga nagdidikit sa akin sa aking bahay. Sa ngayon po, magla-last song lang muna ako kasi kakain mo muna ako kasi kadating lang asawa ko. Siya yung nagdala ng pagkain sa akin. Oo nga po eh. Okay po yan. Ang sweet naman ng asawa niya. Shout out po dyan sa asawa ni Sir Raxon. Shout out. Mahilig kanang yung maraming kaibigan. Ngayon po, parte na po kayo sa sa YouTube po na mga kaibigan ko. So, sa lahat ng mga nagdidikit dyan at lalong-lalo na kay Sir Edward, para na sa inyo ang kanta. Para po to sa inyo lahat. One friend. I always thought you were the best. I guess I always will. I always felt that we were blessed.
and I feel that we still. Sometimes we took the hard road, but we always saw through. If I had only one friend left, wanted to be you. Sometimes the world was on our side, sometimes it wasn't fair. Sometimes it gave a helping hand, sometimes we didn't care. 'Cause when we were together, it made a dream come true. If I had only one friend left, I wanted to be you. Someone who understands me and knows me inside out, helps keep me together, believes without a doubt that I can move a mountain, someone to tell it to. If I had only one friend left, I wanted to be you. Cause when we were together, it made a dream come true. If I had only one friend left, wanted to be you. Someone who understands me and knows me inside out. It helps keep me together, believes without a doubt that I can move a mountain, someone to tell it to. If I had only one friend left, I wanted to be you. Thank you guys. See you next time. Galing. Galing. Sir Jackson, ang ganda ng kanta na yan. Galing. Bagay. One friend. Isa sa mga, ano yan, isa sa mga, ang tawag dito, Sir Jackson. Isa sa mga, ano yan, isa sa mga, ang tawag dito, sa totoong kaibigan mo, di ba? One friend. Yes, sir. Kahit, Yes, sir. di ba, tama yan sa mga totoong kaibigan mo na nagmamahal sa'yo. Ayan, di ba? Ganun lang yan. One friend, di ba, Sir Jackson? O, sige, Sir Jackson, kain muna kayo, Sir Jackson. With your, Okay po. with your wife. Salamat po kay wife niya, ha. Salamat po. Shoutout po dyan kung nandiyan po. Dito po yung Pakilala niyo naman, Sir Jackson. Para naman makilala ko si Mrs. Sir Jackson. nandito si Mrs. Mrs. Diba? Oh, hindi ko naman nakikilala si wife. Ayan, hello po. Pasensya ka na, ma'am. Hello. Shoutout po, ma'am. Pasensya ka na. Alay, kilala naman ako ni Sir Jackson. Friend ko naman sa Facebook. Di ba? Yes, Narinig po. ako. Hello po, magaling. Hello po, ma'am. Ma'am, shoutout po sa inyo. Maraming salamat po at pinapakanta ko po si Sir Jackson. Matagal na kasing hindi kumakanta si Sir Jackson, kaya sabi ko tutulungan ko po siya. Yes po, Kaso ang okay problema, lang po. busy po kasi siya busy po sa sa gig si Sir Jackson. Salamat po Ayun, friend naman niya ako sa FB kung hindi niyo ako nakikita ngayon. Nasa FB naman po siya ako. pong magkakanta din po siya ngayon, sir. Ay, sige, no problem, Sir Jackson. No, hindi po. Ay, kanta po kayo, ma'am. Kumakanta naman po yata kayo. Sige, kahit isa lang po, walang problema yan, ma'am. Mrs. Gomez. Mrs. Gomez, ayan po. Yes po. Ayan po, kakanta po si Mrs. Gomez. Mag-mute na po ako, Mrs. Gomez. Mute na po ako. Mag-mute na po ako. Kakanta po kayo, sabi ni Sir Jackson, bago po kayo kumain. Sige po, walang problema sa akin yan. At least,
Maparinig niyo naman po yung boses nyo, Mrs. Gomez po. Sige po. Ha? Ano po? Next time na lang, sir. Next time na lang po. Ayun, ano masasabi mo, Boss Rexon? Next time na lang po daw, sabi niya. Sir Rexon, next time na lang daw, sabi ni Mrs. Gomez. Oo. Sige, sige. Sir Rexon, kain muna kayo. Walang problema. Kapag nakapag-live po ako, sige, sige, walang problema. Okay, thank you po. Salamat po, Sir Rexon. Maclay, salamat Maclay. Sige po, Sir Rexon. Thank you so much sa ano mo. Ayan. Bali guys, maraming salamat po kay ating Sir Rexon Gomez dahil available siya ngayon at pinakanta ko po siya dito sa live ko kasi matagal na hindi ko makanta si Sir Rexon, kaya thank you so much po sa lahat ng mga nandyan. 3 million in the house. Maraming salamat po. Ayan, salamat din po sa mga dumidikit kay Sir Rexon kung available po siya. Okay? So, kung sino man po yung mga nandyan sa baba, sabihin nyo lang po mag-comment lang po kayo. Okay. Okay. Ano ko muna to? Yan. Okay. Yan. Siyempre. Okay. Abang inintay pa natin si Sir Rexon kung kakanta pa siya ulit. Abang nag-lalan siya.
Ayan, maraming salamat po, Ma'am Helen Ellen Rose Gomez, maraming salamat din po. Always welcome po and God bless po sa inyo lahat. Kung available si Sir Raxon, Mrs. Helen Gomez, ay Mrs. Helen Rose Gomez, maraming salamat din po. Basta kung available lang po si Sir Raxon, wala pong problema. At sana po marami pa subscriber ang darating po sa kanya. Lalo na po sa mga sa mga nandyan, ang tawag dito, sa mga nakikinig po dyan sa baba, maraming salamat din po. Kung kakayanin po ay makakanta pa si Sir Raxon mamaya. Sana makakanta pa siya kahit mga tusong, okay lang, akong problema yon. Basta available lang si Sir Raxon. Siyempre, pagbibigyan ko na si Sir Raxon, baka hindi na hindi na makaakyat to, busy na kasi minsan. Pero ano lang po kayo dyan ha, ang tawag dito, magpakabusog lang po kayo dyan, Ma'am Helen. Huwag kayong maglalan, dito pa yun sa baba. Yung mga nyo, mga alagad nyo, yan, dyan pa yun, binaba ko lang sila. Tapos iakyat ko na lang po mamaya pag magkakanta na si Boss Raxon. Ayan, maraming salamat po sa lahat. Happy Valentine's Day. Ilang days na lang dahil February 9. And guys, invite ko po kayong lahat sa this coming February 19. Ito po, February 19 and 20, meron po akong birthday live LS dahil gaganapin ko po yung birthday ko sa aking channel sa February 19 po. Meron po tayong tanggalin ko muna tong Happy Valentine's Day para makita nyo po lahat. Meron po akong ayan, tanggalin natin. Okay, ayan, sa February 19 po meron po akong palaro ay 1,000 bananas po. Ayan. And GCash in case po na meron po. Next time po kakanta ako. Pasalamat ko po sa inyo. Salamat po, Ma'am Helen. Ma'am Helen, walang problema yun. Basta kung available lang po kayo. Ayan po yung itsura ko para Ma'am Helen, Mrs. Helen. Ayan. Yan po yung itsura ko. Kaya hindi ako ngayon. Hindi po ako makapagpakita kasi nga naglolo ko yung ring light ko, kaya siguro sa birthday ko ayusin ko na to. Bibili na ako ng ng ring light ko para naman kita ako kasi siyempre birthday yun. Kailangan makita talaga ako. Kung available lang po si Sir Raxon sa birthday ko, Ma'am Helen, sa February 19. Ay, February 19 palaro. February 20, yan, kantahan po yan, 19. Ay, 20. Sa mga friends ko, ay, Gwapong Traveler, mega shoutout. Iba-iba mga pumapasok dito, Gwapong Traveler, maraming salamat. Kung sino man kang Gwapong Traveler, salamat sa papunta mo dito. Ayun, sa February 20, alas 10 po ng gabi siguro, hanggang madaling araw na siguro, mga 1, pwede na siguro, at least may salubong ako sa birthday ko. Ayun, makikita natin doon lahat ng mga kaibigan natin na mga pupunta. Ayan, at least gusto ko lang po is memorable sa birthday ko, guys, sa February 21. Ayan, February 20. Ano ba yung February 20? February 20, basta February 20, guys, alas 10. Tapos salubong natin hanggang February 20. Sa Pilipinas, February 20 yung gaganapin, okay? Tapos sa 19, palaro, mga konting palaro. Okay lang yung palaro na pang pang makatulong sa channel nyo. Ayan, sa pang GCash konti. Ayan, sponsor by sino ba kasing sponsor ko? Si Renel Santos. Maraming salamat po kay Renel Santos. At saka si Tres Morales, especially Tres Morales, salamat. And si Apon Julie naman sa GCash, magpapalaro po si Apon Julie sa GCash niya. Siguro Apon Julie, pwede nating yun siguro sa Apon Julie. Ikaw nang bahala, Apon Julie. Sabihin mo lang sa akin kung nakikinig ka dyan, Apon Julie. Kung anong decision mo, walang problema sa akin yun. Basta kung gusto mo, kaya na lang, kantahan, kung tawag dito, guess the song, kaya stop, di ba, yung mga ginagawa natin dati, walang problema na pong Julie. Basta importante ay mag-enjoy yung birthday ko. Yun ang importante, siyempre. Kumbaga parang celebration din natin yan sa 3rd year birthday LS. Ayan, guys, maraming salamat po. Huwag kayong maglala, guys, meron pa tayong bisita ngayon dahil kumakain pa lang si Sir Raxon. Kung gusto nyo pong umakyat, sa lahat po ng mga nakikinig po dyan, walang problema po. Pwede po kayong kumanta, pwede po kayong, abang may time po tayo,
Dahil siguro mga, ano lang siguro to, mga 2.5 hours, kung kaya pa hanggang 2.5 hours, okay lang sa akin. Hindi na tayo abutin ng alas 12, hindi na ako pwede ng alas 12 kasi may trabaho tomorrow. Kung hanggang alas 11, pwede pa to hanggang alas 11, kaya pa. Kung sino man po yung mga nandyan nakikinig po, ay pwede po kayong umakyat. Ano ko po itong hagdan habang kumakain sila, sila Sir Rexon at saka Mrs. ni Ma'am Helen. Ayan. Ayan. Dali lang nga. Try natin habang Bluetooth. Okay, huwag niyo po kakalimutan February 19 and 20 po. Ayan, February 19 palaro. And sa February 20, ayan, alas 10 ng gabi sa Pilipinas hanggang sa Lubong. 2 hours siguro yun, di ba? 11, 12. O, di ba? At least 21 na nun, February 21. Okay? Bluetooth. Try natin. Okay. Nightbot. Naka 5 na ako sa'yo. Ayan nyo po si Nightbot. Ma'am Helen? Ayan nyo lang po si Nightbot. Siyempre, ayan. Promote ko muna tong birthday LS ko habang nandyan si Sir Rexon sa baba at si Ma'am Helen. Sabi kakantayin natin. Siguro habang may oras pa tayo. Habang nandyan siya. Sabi kakantayin natin, Ma'am, ano pa yung gusto nyong kanta? Parang may grounded na narinig ko. Oh. Ayan, okay po ba dyan sa baba? Okay po ba siya yung yung hindi na naglaloloko? Try nga natin to. 3 million. Salamat po sa 3 million. May music ba? Try natin. Tignan ko kung meron. Okay, ito yung kinata ni Sir Rexon. Dali, dagyan natin ng echo para magandang boses natin. Habang hinintay natin si Sir Rexon, kanta muna ako mga ilang song. Diba? Hello, sound check, mic test, sounds. Ayan na. Sa mga nakikinig, maraming salamat. Tsatsaga po kayo. Thank you. Kung tayo matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan man, ito ang pangarap ko. Makuha mo ba kayang ko'y hagkan at yakapin? Papaala. Nawala na ako sa tono, yan na naman. Nagtatanong lang sa'yo, ako ba kaya'y ibigin mo? Kung maputi na ang buko. Pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayong mangangarap ng nakaraan sa atin. Ang nakalipas ay ibabalik natin. Salamat Hong Kong Dyers. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako, ang pag-ibig ko'y lagi sa'yo.
kahit maputi na ang buhok ko. Ayan, episode 1, Edward Lacsina Podcast, Guess Who? Siyempre, ang ating guest singer for today, walang iba kundi si Boss ni Sir Raxon Gomez from Davao City. Ang nakalipas ay babalik natin. Papaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y lagi sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko, kahit maputi na ang buhok ko. Ayan, salamat po sa mga nandyan pa. Next song. Ano yung next song natin? Ayun, salamat po na nagtsatsaga dyan na isang tao. Maraming salamat po. Next song, first time kong ganito to. Para po sa Valentine's Day. Salamat po sa mga dumadaan. Salamat. Basta kanta lang tayo. Wala nang dating pagtingin, sawa na ba sa aking lambing? Wala ka namang dahilan, bakit bigla na lang nang iwan? Di na alam ang gagawin upang ika'y magbalik sa'kin. Ginawa ko naman ang lahat, bakit bigla na lang naghanap? Hindi magbabago pagmamahal sa'yo. Sana'y pakinggan mo ang awit ng pusong ito. Tulad ng mundong hindi tumitigil sa pag-ikot, pag-ibig di mapapa. Tulad ng ilog na hindi tumitigil sa pag-agos, pag-ibig di matatapos. Alaalay bumabalik mga panahong nasasabi, dulang mukha mo ay laging nasa
panaginip. Bakit biglang pinagpalit? Sa mamahalay tila nawaglit ang dating walang hanggan. Nagkaroon ng katapusan, di magbabago pagmamahal sa'yo. Sana'y pakinggan mo ang awit ng puso. Tulad ng mundong hindi tumitigil sa pag-ikot, pag-ibig di mapapago. Tulad ng ilog na hindi tumitigil sa pag-agos, pag-ibig di matatapos. Tulad ng mundong hindi tumitigil sa pag-ikot, pag-ibig di mapapa. Tulad ng ilog na hindi tumitigil sa pag-agos, pag-ibig di matatapos. Ibig di matatapos. Alright. Ayan, salamat po sa mga dalawang nakikinig dyan. Maraming salamat. Next song tayo habang wala pa si Sir Raxon. Okay. Practice lang tayo, guys. Kay sarap ng may minamahal, ang daigdig ay may kulay at buhay. At kahit na may pagkukulang ka, isang halik mo lang limot ko na. Kay sarap ng may minamahal, asahan mo pag-ibig ko'y tunay. Ang nais ko'y laging kapiling ka. Alam mo bang tanging ligaya ka? Sa tuwin ay naalala ka, sa pangarap laging kasama ka. Ikaw ang alaala sa aking pag-iisa. Wala nang iibigin pang iba. Kay sarap ng may minamahal, asahan mo pag-ibig ko'y tunay. Ang nais
laging kapiling ka. Alam mo bang tanging ligaya ka. Nandiyan na pala yung singer ko. Sa tuwin ay naalala ka. Sa pangarap laging kasama ka. Ikaw ang alaala sa aking pag-iisa. Wala nang iibigin pang iba. Sa tuwin ay naalala ka. Sa pangarap laging kasama ka. Ikaw ang alaala sa aking pag-iisa. Wala nang iibigin pang iba. Alright. Diyan na yung singer natin. At least, nakatapos na rin kumain si Sir Raxon. Okay, Sir Raxon. Ituloy mo na yung yung mga kanta mo. Ayan, wala na akong stereo. Sir Raxon, back to you. Hong Kong Diary, salamat sa iyong patamsak dyan. Okay? Ayan, sir. Sir Raxon. Ayan, sir. Sige. Sige po. At least makakanta tayo ng 2 to 3 kanta. Okay. Sige po. Sir Raxon. How could you come with me? Knew all along that you had to go. How could you watch me sleep so close to you, pretending not to know? How could you memorize my name and forget who I am? How could you think you're still the same, believing I can't? It's too late to stop pretending. It's too late for a new beginning. Better than the sunset, later than the rain. Better than never to love you again. How could you ask for more? An innocent smile, trust in me to stay. How could you close the door and leave me here, supposing I'm okay? How could you doubt these guys and uncover my fears? How could you look into my eyes, ignoring my tears? It's too late to stop
pretending it's too late for a new beginning. Later than the sunset, later than the rain, better than never to love you again. Yeah, yeah. Ooh, ooh, ooh. It's too late. Start pretending it's too late for a new beginning. Later than the sunset, later than the rain, later than never to love you again. Ooh, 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 ooh. It's too late. Ayan. Alright. Ano pa yan? It's too late. Sabi niya. It's too late. Ayan, it's too late dahil it's too late din ng mga viewers natin sa baba, Sir Raxon. It's too late. Mga mystery, ano din sila, mga mystery visitors din sa mga naka-BGs. Maraming salamat po sa mga nandyan sa baba. Thank you po. Siyempre, bago po bago namin tapusin tong podcast ni Boss Raxon, ayan, episode 1. Sana sa susunod na araw may mga guest pa ako sana, episode 2. Gawin ko na siguro itong mga podcast, kaso mga ilang oras lang to. Pero salamat Sir Raxon. Pwede mo lang ituloy yung kanta mo bago tayo magsara, di ba? Kaya mga 2 songs kaya pa, sir?2 ba? 2 songs kaya pa, sir? Okay, sige. Gawin na natin Sir Raxon, side A, side. Ikaw nang bala, Sir Raxon. Yung mga matitindi mong kanta dyan, pwede mo nang ipasok sa live ko. Salamat din kay Mrs. Helen. Maraming salamat po. Sana soon na makakanta po kayo. Kahit mga 50 song lang po, okay na po yun. It's true. Sir Raxon, wala ka po bang mga classic song, mga halimbawa, Through the Years, mga ganon. Through the Years, ano pa ba? Yung mga kinakanta ni, ang tawag dito? Mga Angel Baby, baka kaya mo yung mga ganon. Yung alam mo naman yung mga trending ngayon, di ba? Baka meron kang ganon. Pwede rin din yun. Pwede rin pang Valentine's tawag dito, Valentine's song, di ba? Mga ganon po, Sir Raxon. Stuck on you. Got this feeling down deep in my soul that I just can't lose. 'Cause I'm on my way.
Needed a friend, and the way I feel now, I guess I'll be with you till the end. 'Cause I'm on my way. Might you glad to stay? Do-do-do, do-do-do. Stuck on you, been here for so long, I guess time for me to get on home. 'Cause I'm on my way. So hard to see that a woman like you could wait around for a man like me. Don't I wait? Might you glad to stay? Oh, I'm leaving on that midnight train tomorrow, and I know you're young. I'm going. I back up my troubles and I've thrown them all away. 'Cause this time, little darling, I'm coming home to stay. Yeah, I'm stuck on you. I've got this feeling down deep in my soul that I just can't lose. 'Cause I'm on my way. Needed a friend, and the way I feel now, I guess I'll be with you till the end. 'Cause I'm on my way. Magic stay. Do-do-do, do-do-do. Do-do-do-do-do-do. Do-do-do, do-do-do. Do-do-do. Yan, isa din yun sa ano, sa classic. Mga classic Oh, na maganda nga classic siya. na kanta. Yung Stuck on You, Sir Rexon. Isa din sa mga paborito ko yan, yung Stuck on You. Ayan. Okay. Live! Shoutout sa'yo, my friend, live. Ang dami mga, puro foreigner rin mo mapapasok. Thank you so much, my friend, live from Korea. Ayan. Thank you so much. Ayan. Maglalasong na po si guest singer si Sir Rexon dahil gabi na rin. Okay, sige Sir Rexon, kung sabihin mo lang kung ready ka na para sa ating pinaka-last song. Salamat po sa mga naka-BG. Ayan, kung sino man po yung mga naka-BG po dyan, salamat. Mag-comment lang kayo Libre lang po mag-comment. Ayan, magpapasalamat na ako ngayon kasi ito na yung last song. So, kakantahin ko na lang yung salamat na kanta. So, kanta by The Dawn. Once again, so, daghang kayong salamat. Maraming salamat sa lahat ng mga naging kaibigan ko dito sa sa YouTube. And shout out nga pala sa sa asawa ko si Helen Rose Gomez ug sa ako ang shout out din kay Makil at saka shout out kay Edmond Gomez. So yan, nagdidikit na sila sa inyo. Oh, nakita ko nga si Edmond na ni Nightbot. Thank you, sir. Welcome po, welcome. Si sabi kong gusto kong magpunta sa iyo na mag-live. Agad-agad noon siya.
is our last song. Salamat, tayo'y nagkasamang muli. Salamat, may gabing nakalaan sa kaunting kasiyahan. Salamat at tayo'y magkasamang muli. Salamat sa pagbawi ng uhaw ay may darating na araw. Kay tamis ng ating samahan sa lungkot at kaligayahan. Tunay na kaibigan, kasamang maasahan. Salamat at tayo'y may pinagsamahan. Salamat, tunay kong kaibigan. Kahit tamis ng ating samahan sa lungkot at kaligayahan, tunay na kaibigan, kasamang maasahan. Salamat at tayo'y may pinagsamahan. Salamat, kaibigang wala kapantay. Ayan, thank you so much, Sir Edward. And also sa lahat ng mga nag-visit dyan. Thank you. Salamat sa iyo, kaibigan ko. Salamat sa iyo, kaibigan ko. Salamat sa iyo. Thank you. See you next time. Alright. Salamat din po, Sir Raxon. Nandiyan na si Edmond Gomez. Mega shoutout po, Edmond Gomez. Pasensya na po kung napanahan ko night boot kasi kailangan may jacket ka para makapagpalakpak ka. Edmond Gomez. Maraming salamat po, Sir ang pang nito, Sir Raxon. Salamat po ulit Sana hindi lang itong last na pag-akyat mo. Huwag kang maglala, Sir Raxon. Maraming makukuris niyan kapag naklik nilang podcast The Who. Siyempre, makikita nila kung sino yung guest ko, kaya ayokong nilagay yung pangalan mo para maklik nila ito. Mapanood ka, diba? Yun ang importante, Sir Raxon. Sige, Sir Raxon, magpasalamat na po kayo at mag-promote kayo ng channel nyo. Ayan, habang maaga po. Sige po. Ayan, once again, thank you so much. So, guys, huwag niyong kalimutan yung yung mga FB page ko po. Switchplay Band, tdo.ph. So, local artist lang po dito sa Davao de Oro. So, yan, Switchplay Band, tdo.ph yung page namin. Meron din po akong page na Rick Song Mix. So, pwede tayo dun mag-jamming. Follow nyo lang din po yung yung Rexonic Lights and Sound. And also my FB is Rexon Gomez and my YouTube channel. Maraming salamat. Thank you. Advance happy Valentine's Day po sa lahat. Yun, thank you so much, sir. Yan, maraming salamat po, Sir Raxon, na sana makakakit ka ulit. Ayun guys, once again, palakpakan po natin si Sir Raxon. Maraming salamat po sa lahat ng mga dumikit dyan at sa lahat po ng mga nag-subscribe po kay Sir Raxon. Sana
tulungan po natin si Sir Raxon para ma-reach mo po yung 1,000 subscriber. Sir Raxon, pag ano nyo po, pag halimbawa sa mga tumutugtog, i-promote nyo rin yung YouTube nyo para maraming mag-subscribe sa inyo. Lalo na yung mga, di ba, nagigig kayo, sobrang damit po ng mga tao doon. Sayang din yun, Sir Raxon. Sige po, Sir Raxon, at oras na rin po, alas 10 na. Mas maganda na po yung ganito. Maraming salamat po, Sir Raxon, ha. Okay, bye-bye po. Salamat. Mag-ano lang ako, magpo-promote lang ako. Thank you po, Sir Raxon. Baba ko na. Sige po. Ito pang isa, baba ko na rin po, Sir Raxon, ha. Okay. Maraming salamat po, Sir Raxon. And guys, huwag niyo pong kakalimutan this coming February 19 and 20. 20 po ng gabi sa Pilipinas, alas 10 hanggang salubong po natin yung birthday ko. Sana makapunta po kayo. Sa lahat po ng mga kaibigan, ayan, sa lahat po ng mga hindi po busy dyan, ayan, kung available lang po kayo, ha. Okay? Bago po ang lahat, nice ko lang po i-promote. Ayan, episode 1, ito pong podcast ko, guys. Anong bagong bagabalangan na to? Guest ko po siya. Kapag ginawa ko lang po kasi to para first time na gumawa ako ng podcast with singing, pwedeng kantahan, kaya hulaan nila kung sino yung mga tao mas maganda dito. Hong Kong, maraming salamat sa Hong Kong, ha. Thank you so much. And po-promote ko lang to siguro. Okay guys, maraming salamat po sa lahat. And see you around.